Hi! kumusta? Welcome back! Ngayon, uh, pag-uusapan ulit natin yung cryptocurrency since yung medyo hot ngayon. Uh, at uh, kung mapapansin nyo naman, again, pag tinignan nyo yung portfolio ko sa eToro, uh, nasa around 15% na lang yung, ano ko, yung allocation ko sa crypto. One, ay dahil nag-trim ako. Pangalawa, ay dahil bumagsak yung crypto, yung buong crypto industry. Um, so ngayon, pag natin kung... Uh, Uh, nasang stage na ba tayo ngayon ng ano ng crypt ng ng market in terms of cryptocurrency. Uh, magandang uh, balikan natin yung Bitcoin. So kasi siya yung parang driver ng ano eh, ng um buong crypto industry. So ito kung mapapansin niyo, downtrend pa rin siya eh from here. So meron tayong lower high and lower low. Ah uh, by technical uh, analysis uh, downtrend to pero uh, gamitin natin yung Fibonacci para uh, ma-check kung hanggang saan ba to mag ano, kung saan ba maganda mag, -e mag entry and kung long term ka naman hindi mo na masyado kailangan to kunin ko tong uh, sa November or almost December na tapos yung pinaka peak Ayan, actually, na-break niya kasi tong support na to eh. So, pwede siyang mag ano dito maglaro sa 35k tapos 50 and ito yung mga resistance natin ngayon. Ah uh, based dito sa plot na pinapakita ako. At ayan, may pwede siyang mag 40k ulit. Kung mapapansin niyo dito siya nagre-range eh itong part na to. Pero ang sa akin kasi since nabasag niya to pumunta siya sa 30k. Pwede kasi talagang mabasag niya ito ulit eh somehow necessary to us support. Pero, yun nga, uh, for me, medyo, alam mo yan, yung risk-reward ratio sa pag-invest ngayon dito, medyo hindi ganun kaganda. Unlike nung last year, uh, kung nyo sa eToro, October ako nag-start, nag-invest -nag sa, uh, sa Bitcoin using may eToro account. Pero, way back 2018, nag-invest na talaga ako sa crypto nun. Pero, not using eToro coins.ph uh, pH yung gamit ko nun. But anyway, uh, dito, uh, dalawa scenario again na pwede mangyari. Pwedeng bull trap to. Kung mapapansin nyo, pwedeng, ito, yung pangalawang candle. Pag nag to, ng higher than this candle, yung kahapong candle, at uh, mabasag niya itong 4K na resistance, pwede siyang mag pero hindi pa rin ako ganun ka-confident kasi nga, eh, kung mapapansin nyo, meron pa tayong 40K na resistance. And meron pa tayong 45k na resistance again. And uh, for me, para masabi talagang diretso yung bull natin, ay eh kapag uh, nabasag niya itong ano na to, itong dalawang uh, around 58 and 64 yung pinakamataas. And um, ako, parang mas gusto kong dun muna ako sa, sa gilid, may cash tayo kung, kung papansin ninyo. Uh, yung portfolio natin. Uh, meron akong 7.7 na uh, cash. So, nilagay ko lang yan para pwede akong sumalo pag bumagsak. Kung magpatuloy yung bull market, meron naman tayong position na nasa around 14%. So, at least, hindi ako all-in. At uh, kung mag-bull market, nakasabay tayo. Kung mag-bear market, may pang-salo tayo. Yun yung magandang strategy na uh, napili ko. Okay. Uh, papakita ko rin lang sa inyo na meron akong ginawang uh, small trades. So, tinake advantage ko kasi yung ano yung drop kasi nga pag antong drop pwede mag sideways siya na may mga pullback yan so makikita niyo nag earn tayo ng 6% sa Uniswap and another 6% sa BNB so tingnan natin yung plot paano ba ako nag come up sa ganong strategy so tingnan natin yung Uniswap ayan uh, ang ginawa ko dito uh, ang ni reference ko actually ay yung start ng year still using uh, Fibonacci Ayan. Um, click ko lang itong start ng year. Tapos itong pinakamataas. So, makikita nyo, nandito tayo sa magandang support line. Uh, nagset Nag-set order ako dyan actually ng 20. Tapos nag-take profit ako ng around 21 o 20. Basta, parang, ang goal ko actually nung 10% eh. Pero medyo, uh, hindi ko nagustuhan yung, ano, yung flow nung last time kasi nga uh, pwede siyang bumagsak tapos sayang naman yung cash na nilagay ko so na nakakita na ako around 6% sabi ko okay na to take profit na ako uh, abang na lang ulit ako since may mga position naman tayo kaya tayo uh, yan, kaya tayo may 6% na gain lang pero ang goal ko talaga ng 10% uh, still uh, still okay and kung tutuusin ko nag close din tayo ngayon around 6% pa rin makakuha natin so sa akin sa akin naman tinry ko lang to eh kasi akala ko nung time na yun, nung nakasalo tayo dito, akala ko trade diretso hanggang dito eh. Pero nag-sideways ulit siya doon. So, medyo uh, hindi ako at peace. Kung baga, yun eh. Yun yung isa sa mga ginagawa ko na kapag medyo alanganin, tapos um, yung tipong hindi ka mapakali, pag minsan better na i-close na lang natin yung trade eh. Kesa uh, sa hindi ka makatulog or alam mo yun. Ah... Uh, iyong investing somehow kasama rin yung emotional eh. Kumbaga, yun yung hindi nababayaran eh. So, gain ka lang ng ilang dollars tapos eventually hindi ka naman makatulog tapos magkasakit ka eh. Di, wala rin, di ba? So, <laughs> so, better na sa akin para magkaroon ako ng peace of mind. kinlose ko siya ng gain pa rin. Pero yun, pinapakita ko lang sa inyo kung paano ako nag-come up dun sa trade na yun. Yan, ginamit ko pa rin yung same strategy, yung Fibonacci. And same with BNB. Tingnan natin BNB. Ah... Uh, Ayan, uh, same din lang yung plot. Kunin natin yung start ng taon. Tapos yung pinakamataas. Ayan, ang ganda, di ba? Nasa support talaga tayo. So, nag-set order ako dyan ng around uh, 300 eh. Tapos, nakagain din tayo ng uh, 6%. So, again, just to show you. Yan, pwede nyo ma-check. Pero, maliit na amount lang to. So, kung in case bumagsak siya ng todo, okay din lang kasi maliit na amount. Tapos, kung tumaas siya, uh, mas okay, di ba? <laughs> Pero yun nga, short term trade ko lang naman to. Pati nag-invest ako dun sa mga coin na may fundamental. Hindi ako nag parang nagte-take risk dun sa kunya magte-technical ako, purely technical lang, walang fundamental. Hindi ako at peace. Eh. Parang ayo kong nakadepende lang ako sa price. So mas gusto ko na uh, may fundamental ako, tapos may technical. So, kung magkamali man ako sa technical, again, pwede akong bumalik sa fundamental. Alam, niya niyo na yung, <laughs> yung may mga joke na gano'n eh, na <laughs> una technical cut loss ganun pero pag bumagsak naging fundamental yung ano yung yung strategy uh, at least yun meron akong pwedeng second option unlike nung uh, nag-invest ako sa basura coin or basura stocks tapos eventually bumaba hindi ko alam kung makaka-recover pa yun or not so at least tong mga to alam ko yung ano yung pwedeng kong balkan uh, at pwedeng akong mag-hold nang mas matagal ayun uh, yun yung update ko sa portfolio and uh, sa buong cryptocurrency, uh, tignan natin, uh, good news, yan. Uh, Na-flip na ng Cardano ang uh, Binance ngayon. Ayan, kung makikita nyo, nasa round 4. Parang 48 billion naman yung market cap nila pero, ayan, nasa number 4 ng Cardano and Binance is back to number 5. Uh, Na-flip din niya yung Dogecoin pati yung ano XPR. Naniniwala kasi talaga ako na pwede niya ma-flip tong Ethereum and Bitcoin in the future. So... Uh, opinion ko lang yon kung fan talaga kayo ng Ethereum and Bitcoin, uh, I respect that. Pero mas naniniwala ako personally sa Cardano. Uh, but don't get me wrong, meron din naman akong Ethereum and Bitcoin. Sige, tingnan natin yan. Just give you proof yan. Meron akong Ethereum, medyo malit nga lang kasi nga mas mataas yung conviction ko sa Cardano and meron din naman akong Bitcoin. Uh, baka yung Bitcoin actually, ano yun, pag medyo naka-recover, baka i ko yan, tapos ilipat ko sa si Ethereum. Uh, somehow, yung conviction ko, uh, bumababa sa Bitcoin eh. Kasi nga, uh, yan, kinukonsider ko lang siya as digital gold. More on that, hindi ko na siya makita ng ibang uses. Uh, Ayan, uh, sa akin, um, yung Ethereum is good. Ang problem, yung gas fee. Yan nga. Uh, like, uh, sa BNB naman, uh, mas mababa yung gas fee pero centralized eh, so pronce mas pronto sa hacking eh. 'yun yung, yung disadvantage ng BNB and yun nga last time nag-down sila nung time na sobrang crazy nung market kasi nga 'yun nga, pag sobrang centralized na nung ano nung nung market or nung nung mismong uh, investment instrument like this one yung BNB yung sila ng problem sa liquidity sa volume transaction so nag-down yung system yung Uniswap kung mapapansin nyo, hindi yung nag-down kasi decentralized exchange ano siya uh, platform uh, like ng BNB kaya yun, doon din ako nag -techn technical analysis so in case na ma-hold ako doon kunyari bumagsak siya nagkamali ako uh, at least meron akong isang option na a uh, fundamental to maka-recover to so it's okay for me to hold it for long time pero since yung conviction ko hindi ganun ka-firm, so nag-gain ako ng 6%, yun, nag profit na ako. So medyo, yun, hybrid yung gamit kong strategy. And, um, uh, yung Cardano yung pinakagusto ko actually. Mas gusto ko mag-accumulate dito. I'm just waiting patiently na mag-below 1 to. Kung hindi man siya mag-below 1, tas magpatuloy na, okay pa rin kasi nakasakay tayo at 6.6, uh, 61% ang portfolio natin. So this is actually a big chunk na ng, ano, ng uh, portfolio natin. And kapag tiningnan natin in terms of cryptocurrency kung gaano kalaki yung allocation natin diyan, so around 9%. mo nakikita nyo, sobrang laki ng allocation ko sa Cardano compared sa Ethereum and Bitcoin. Pero ang ang gusto kong mangyari ay in the succeeding months or even years, tingin ko Cardano will still be my number one followed by Ethereum, then BNB, Bitcoin, the city, ayota IOTA o baka benta ko rin tong iota pag hindi sila nag-deliver. Pero itong apat na to yung mas ano kay, mas gustong uh, gusto kong i long term. At uh, yan, yun yung magiging order of ano in terms of um, allocation. Uh, Siyempre, Cardano is my number one na uh, position. Okay, so sa ngayon, yan, negative A tayo kasi nga doon sa market correction, ng stocks, ng tech, and even ng, ano, ng cryptocurrency. Pero mahaba pa yung taon um, goal ko is still mag uh, maging profitable this, ano, this year. Okay, uh, yun lang muna for today. Kung may question kayo, comment yun lang below. kung may gusto kayong pag-usapan natin, uh, yun, comment yun rin lang below. And um, okay, uh, see you in my next video. Bye!